Hi guys, what's up mga lods? And pasensya na kasi ngayon lang ulit ako nakapag-upload kasi medyo na busy tayo nitong mga mga nakalipas na araw, no? Pero ngayon guys, I'm sure magugustuhan niyo yung ating topic for today and babasa niyo naman diyan sa title ng video na to. Turuan ko kayo kung paano kayo kikita ng up to 1,000 pesos every week sa FoodPanda sa paglalaro lang, no? So hindi kayo yung magiging rider or wala kayong orderin, wala rin kayong ilalabas na pera ni piso dito. Ang gagawin nyo lang yung effort nyo lang talaga guys, no? At dito guys, I'm sure na kikita kayo and at the same time ay mag-enjoy din kayo. So for sure magugustuhan nyo talaga to, no? Kaya panoorin nyo po ang buong video na to, no? Huwag kayong mag-skip dahil napaka-importante nito guys. And ayun, let's proceed to our main video. Ayun guys, so andito na tayo sa ating cellphone, no? So ituturo ko na sa inyo kung paano yon. So unang-una sa lahat guys, kailangan niyo mag-register nandyan sa description, no? At ang app na yun guys ay ito si FoodPanda. So itong FoodPanda guys ay isa siyang app na kung saan pwede kayo makapag-order ng mga pagkain. At pwede rin kayong gumita dito guys, no? Kahit hindi kayo nagiging rider. So ang kailangan lang talaga dito is tiyaga and yung effort niyo, no? Yun lang yung nire-require ko sa inyo. If gusto nyo na makapag-earn dito ng up to 1,000 pesos every 5 days, no? So ayun, i-install nyo, dyan yung link sa description. And if ever na meron kayo, buksan nyo na lang yung mga FoodPanda nyo. So tap nyo lang yung open and yan, so hintayin nyo siya. Yan, so hintayin nyo lang siya mag-loading and yan. So punta kayo dito guys, dito sa taas itong 3 lines, and then i-tap nyo guys dito sa challenges and rewards. Tapos tap nyo rin dito guys sa itong tournament and games. Yan. So kung makita nyo dito guys, may mga games dito. Yan. So may mga games dito guys, no? Yan. Yung mga games na yan yung lalaroin ninyo. And dapat mas malaki yung score na mas ma-earn ninyo dito, mas tataas yung rank ninyo, no? So kasi ako dito, kung i-click natin dito sa ranking, nasa rank 61 ako. So dati nasa 28 rank ako, pero naunahan ako ng mga tao dito, no? So kapag nakapasok ka guys sa top 50 ay may ma-receive ka na amount ng prize, okay? So kung titingnan natin dito, top to see price, ayan, so as you can see, pwede kang kumita ng 1,000 pesos kapag andito ka sa number 1, okay? Pag sa number 1 ka. Pag dito naman sa number 2, ang ma-earn mo is 500 pesos. And dito naman sa the rest, may mga 100 pesos. And sa pinakababa, ayan, sa may 75 yung price. And sa pinakababa guys, mga 50 pesos na yan, no? So hanggang top 50 lang yan, may ma-earn kayo. And ang countdown yan is madalas nasa 5 days ata, o 5 days bago matapos yung countdown. And then isa-send na sa inyo yung inyong mga prizes, okay? So yun lang. Kung gusto nyo makita, yan, sa laruin natin. Yan guys, so tap natin yung tap to. Yan. So ganyan lang, laro-laro lang kayo. And kasi ito yung ibang game to. So ang gawin natin dito, paliparin lang natin siya. Pero hindi lang naman to guys yung game dito, pero ito yung pinaka nire-recommend ko kasi parang ito yung mas madaling matansya compare sa iba. So kayo na lang bahala mag-judge. Makita naman yan. So yan guys, unlimited tries naman yan. Kung matalo kayo, pwede kayo makapaglaro ulit. And as you can see ako, mga nasa rank 61 ako. Kasi meron akong 341 na
score dito. So, hindi ako nakapasok sa top 50. So, sayang, walang prize, no? So, dati, mabibigyan sana ako ng 75. Yan. Kaso, yun nga, hindi pinalad. May hindi tayo nabigyan, no? So, yun lang naman. Hindi naman masyado pakabain tong video to. At kung gusto niya, mag-register na kayo dyan sa description yung link. And I'm sure yung ilan naman sa inyo is may FoodPanda naman talaga na app. Pero ang karamihan sa inyo, no? Pero sa mga wala pa, mag-download na kayo. Andyan yung link sa description. Mababa lang naman yung MB ng FoodPanda. So, yun lang sa ngayon guys. Thanks for watching and see you guys sa next video natin.